Hindi apa. Saglit. Video natin. Lumakas kaya po. Oh. Ang dami na yung UV, oh. Laki naman kasi yung bumper. Hindi, inaan lang yun yung tubig. Inano pa rin din, mabasa yung yung building na yun. Sa baba ng UV mismo, yung aakyat na yan sa UV pag ganun. Tignan mo yung UV, oh, yung bumbero na sa UV na. Yung center mo na dadamay yata. Malapit sa center mo. Ayan, kasi. Nangitim yung UV. Muntik na yung UV. Dapat nasa locker ka para ma-video mo na linis. Yan, bombero. Ano, nakaspray, no? Matagal, ano yun yan? Matagal, ano yun yan? Matagal, patay yung sunog na yan. Mapagsta kanina. Mapagsta. Kala mo hindi nasunog yung pags kanina eh. Sunog pa na yun. Kumakapal yung usok, oh. Lakas na po eh. Meron pa sa bote eh. Tagal na video na ito. Lumalakas yung apoy eh, oh. Lumalakas naman. Hindi ka magtaan. Madami na yung katabi niyan. Ayun ang lakas, ang lakas na. Ang lakas na ngayon. Umakyat na sa UV. Oh, yung daanan papunta doon. Lumalakas naman na.
Ha? Lumalakas pa kaya.